The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga kaaksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 His para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYNE, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Isang ama mula Zone 2 Katagbakan, Goa, Camarines Sur ang nais mabawi ang kustodiya ng kanyang 11 anyos na anak na babae mula sa dati nitong asawa. Ang nag-aalaga daw kasi ng kanilang anak ay ang kinakasama ngayon ng kanyang dating may bahay. At nasa linya ngayon ang ating telepono si Joni, ang tatay na itong batang gustong mabawi sa poder ng ina. Magandang hapon sa iyo, Joni. Hello po, good afternoon po. Apo, Joni, pwede niyo po bang maikwento sa amin bakit ba nais mong bawiin itong anak mo sa poder ng dati mong asawa? Ano ko lang po kaya dyan sa dati kong asawa. Kasi pinagkatiwala niya po yung anak ko sa kanyang kinakasama. Siya po nagtrabaho ko sa Naga. Imbis na sa akin po pagkatiwala doon sa kinakasama niya, pinagkatiwala yung anak ko. Okay, doon sa kinakasama niya ngayon, itiniwala yung anak ninyo. Ang tanong ko ngayon, Joni, eto bang dati mong asawa at itong kinakasama niya ngayon ay magkasama talaga sila o nasa ibang lugar? Etong si dati mong asawa? Ayun, dati ko pong asawa, nagtrabaho daw po sa Naga. Kaya iniwan niya po yung anak ko doon sa kinakasama niya po.
Sa Naga nagtatrabaho. Po. Pero umuwi naman sa bahay nila. Umuwi po ako di isang bulan, isang bilis lang po. Sa isang buwan, isang beses. Opo. Okay, kaya nag-aalala kayo. Opo. Okay. Tunay naman nun eh. Wala naman po yung kamag-anak doon eh. Okay. So, matanong ko lang, Joni, bakit nagkahiwalay kayo ng dati mong misis? Ako po kaya na ano po ako na may stroke. Okay. So, nagkasakit kayo na stroke. Na may stroke po ako, hindi po ako magpagtrabaho, hindi ko po matrabaho yung dapat kong gawin. Tapos? Hindi po ako magpagtrabaho, kaya siguro isip nung dati kong asawa, hindi ko na sila mabubuhay kasi hindi na nga ako magpagtrabaho. Wala na akong maibigay sa kanila. Okay. So, dahil nagkasakit ka na stroke, ang iniisip ni misis mo, mapapabayaan kayong pamilya, yung pamilya mo. Parang ganun na rin siguro po. Marupok pala talaga itong si misis. Kasal kayo, Jody, tama? Joni? Kasal po kami yan. Okay. So, nagsumpaan kayo na habang buhay kayong magsasama, for better or for worse, in health, in sickness and in health. Pero nung nagkasakit ka, ipinagpalit ka sa iba. Opo. Magandang hapon, Tatay Joni, ano? Magandang hapon. Opo, maaari mo bang maikwento, kailan mo nalaman na meron na palang ibang karelasyon itong si Marilyn? Ganito po kasi yan, noong August po, may nabuksan ko po yung account niya. Nakita ko po yung pregnancy test niya po sa kanyang kachat. Okay. Ganito ngayon, positive na ganito, buntis na, gano'n. Pero anong yung napag-usapan nila sa chat na sinasabi mo na talagang meron silang something or meron silang relasyon? Yun o, nakita ko kasi na po ko na, nag-fall out na po ko na kasi na-stress po kasi ako pag nakikita ko. Pero nung nabasa mo ito, Tatay Joni, itong conversation nila, kayo pa ba ni Marilyn or kayo ay hiwalay na? Hindi mo po kami hiwalay. Kundi umuwi lang yun dito. Kaso, uwian niya po, mabilisan lang po. Pinakamataas na 2 hours, 3 hours, gano'n. Okay. So, ibig sabihin, kayo pa, nung nalaman mo na meron na itong something or meron na itong karelasyon na iba? Kami pa po, no? Okay. Pero nung mga araw na yon meron ka ng sakit? Oo, meron na po. May stroke na po ako. Opo. Nung nalaman mo na ganito yung ginagawa ng misis mo, ano yung naramdaman mo? Kinausap mo ba siya? Ano po yan sa akin, nagpagtalunan. Ayaw po umami ng nakita ko, ayaw po talaga. Pero sinubukan mo, Tatay Joni, na kausapin itong si Marilyn patungkol dito sa ginagawa niya? Ano po? Kinausap mo ba siya, Tatay Joni, regarding dito sa ginagawa niya sa'yo? Itong pakikipagrelasyon niya sa iba? Yung nga po, sinasabi ko nga, pakasan niya ko yung pregnancy na yun. Okay. Hindi niya po inaamin na kanya yun. Okay. Sa akin yun. So, ang nabasa mo dun sa conversation is yung PT, yung pregnancy test. Oo. Na sinasabi dun sa lalaki na positive. Opo. Simula nag-pull out na po ako doon kasi ayaw ko pong gusto ko pong bumalik. Okay. Pero sino yung nagdesisyon na yung anak po ninyo ay sa kanya? Sa kanila po, wala na po nangyari po sa amin yan nung dati kong asawa, wala na po. Hindi, itong anak po ninyo na sinasabi mong gusto mong bawiin itong custody. Kaya po yung pangalay po namin yan. Opo, nung naghiwalay kayo, sino nagdesisyon na sa kanya yung bata? Wala na po kami pinag-desisyon na pwede kami. Kumbaga, sinama niya na itong anak po ninyo sa kanya at nalaman nyo na iba pala yung nag-aalaga.
Yung nga po kaya inaano ko po ngayon kasi iba yung nag-aalaga. Imbis na ako doon sa kabit niya. Opo. Pinagkatiwala. Opo, ito po bang anak po ninyo ay babae or lalaki? Babae po yun, 11 years old. Opo, ngayon po ano yung kinakatakot mo, tatay? Kinakatakot ko lang po kung anong mangyari. Alam mo na po sa panahon ngayon, maraming crime nangyari. Yun lang po, inaano ko, huwag na sana umabot sa gano'n. Opo, pero kamusta na yung kalagayan mo, tatay, na sinasabi mo nung nagka-mild stroke ka? Pero ngayon, kamusta na yung kalagayan po ninyo? Hanggang ngayon po, hindi ba po pagkabaho yung dapat kong gawin, hindi ko nagawa. Pero sa isang gawin, nakakagawa, kapag-saing, kapag-luto, ay kapag-tuwales. Sige po. Tatay Johnny? Apo, tatay, nababanggit nyo po na sa ngayon ay hindi pa po kayo nakakapagtrabaho pero nakakapagluto naman po kayo at ibang gawain. Tanong ko po, Tatay Johnny, kung mapunta po sa inyo yung custody ng panganay po ninyo, kaya nyo po bang alagaan silang dalawa? Kaya po. Okay, sa pag-aalaga kaya. Doon naman tayo, tatay, sa pinansyal na pangangailangan po ng anak ninyo. Kaya din po ba? Nandito man po yung mga magulang ko, yung kapatid ko, nagtulong-tulong man po. Okay, so meron po kayong maaasahan na pamilya na tutulong po sa inyo sa pangangailangan ng mga bata. Okay. So ang gusto nyo ngayon, Tatay Johnny, makuha po yung poder, yung custody po nitong anak po ninyong babae, itong panganay, dahil ang presenteng kasama ngayon, ang kinakasama po ay ang nagdating nyo pong asawa ay yung kinakasama niya. Kaya lang, hindi po palagi ang umuwi. Okay. Okay. So nagwo-worry po kayo ng safety ng anak po ninyo. Yun lang po inaano ko. Okay. Huwag na umabot sa krimen na hindi dapat mangyari. Okay. Pero Tatay Johnny, eto po bang kagustuhan nyo po ay pinag-usapan nyo ng asawa nyo ng maayos or nag-usap man lang kayo sa barangay? Hindi po kami nag-uusap na gano'n na pag ano po kami yan, palaging mainit niya sa akin yung ulo ng dati kong asawang yan. Ano po, tay? Ano po, tay? Pag nagkaharap po kami yan, mainit yung ulo sa akin yan kung ano-ano lang pinagbibintang sa akin na kasama ko. So, ibig sabihin, tatay, pag nakakaharap nyo po itong dati mong asawa, parang hindi nyo po kaya yung bunganga. Opo. Okay. Sige, tatay, makinig po kayo, Tatay Johnny, para mabigyang linaw po itong reklamo po ninyo. Nasa kabilang linya ng telepono si Marilyn Mercado. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Marilyn. Etong si Marilyn ay dating asawa ni Johnny. Okay. Marilyn, magandang hapon. Hello po, ma'am. Opo. Nanay Marilyn, napakinggan niyo po itong dating mong asawa. Ano po yung gusto nyong sabihin patungkol po dito sa mga sinasabi ni Tatay Johnny? Totoo po ba na nagkaroon po kayo ng ibang kinakasama or in other term, kalaguyo habang nagtatrabaho po kayo sa ibang lugar, dyan po sa Naga? Hindi naman po yan totoo, ma'am, kasi yung kinakasama ko po ngayon, bago po kami nagsama niyang asawa ko ngayon na bago, wala na po kami dalawa niya, nagpipirmahan na po kami dalawa dyan sa barangay. Okay, so malinaw na etong kinakasama mo ngayon, nakasama mo siya, tapos na kayo or hiwalay na kayo nitong si Johnny. Opo, ma'am, matagal na po kami, ma'am. May DSWD po yung nagpunta po dun sa barangay namin, nagpipirmahan po siya. Tapos, sabi po ng namin sa purpose na to, sabi niya na, wala na kayong pakialaman sa lambang isa, ha? Wala ka nang pakialam sa asawa mo. Kung mag-asawa din, ikaw din mag-asawa ka din. Wala na kayong pakialaman sa isa't isa. Okay, Nanay, sandali lang po. Dire-diretso po yung binabanggit po ninyo, pero putulin lang kita, Nanay, dahil binabanggit nyo po na nagpirmahan po kayo sa MSWD na wala na po kayong pakialamanan. Tama? Opo. Pero hindi ibig sabihin na wala na kayong pakialamanan ay magkakaroon po kayo ng ibang kasama or ibang lalaki. Nanay!
Tama po ba ko? Malinaw po sa inyo yung sinasabi ko na nagpirmahan po kayo sa DSWD or sa MSWD na wala na po kayong pakialamanan. Pero hindi ibig sabihin po na maghahanap po kayo ng ibang lalaki na makakasama sa buhay. Opo, kasi alam naman po yun ang alam naman po yung DSWD po doon sa Duwa. Kasi alam ko, sinabi ko na po sa kanya, sabi ko, ma'am, may kasama na po ako ngayon. Sabi ni ma'am, okay lang yan, basta wala na kagpakialaman sa lambang saro. Okay lang daw. Pero sa mata po ng batas, kayo po ay kasal nitong si Johnny. Tama po, Nay? Opo, ma'am. Okay, anong ibig sabihin po nun pag kayo po ay kasal? Okay, wala kayong masagot dahil alam po ninyo na sa mata po ng batas, kasal pa din po kayo kay Tatay Johnny. Opo, kasal po kami, ma'am. Pero hindi naman po talaga mangyari yan kung hindi po siya nambubugbog po sa akin. Hindi mangyayari yan na magiging kasal po kayo kung hindi nagbubugbog. Ano po? Or hindi mangyayari maghihiwalay kayo? Nangyari po yan, ma'am. Naghiwalayan kami dalawa dahil po binubugbog po niya ako. Okay. Nandun na po tayo, Nanay. Nagkahiwalay po kayo ni Tatay Johnny dahil sinasaktan po kayo. Pero, hanggat hindi po kayo formal, wala po kayong annulment or ano yung isa pa? Divorce. Sa mata po ng batas, kasal pa din po kayo ni Tatay Johnny. Opo. Okay. So, ngayon po pag-usapan natin, Nanay, yung bata, yung anak po ninyo, yung panganay, babae, tama? Sige po. Okay. So, Nanay, gaano po katotoo ito na kayo po ay nagtatrabaho sa ibang lugar at yung anak po ninyong babae, itong panganay, ay naiiwan po dito sa kinakasama ninyo? Opo, iniwan ko po siya doon kasi po, nag-i-eskwela po yung anak ko. Wala naman din po akong panggasto. Yung asawa ko po nakikinabang dyan. Ano pong, yung asawa nyo yung nakikinabang, paano po yun? Ako po kasi, ma'am, 4-piece po kasi ako. Ano ka po? Tapos, 4-piece po ako. 4-piece? Opo. Okay. Tapos, kinuha ng asawa ko yung ATM, yung binalik niya sa akin. Siya yung nakikinabang yung kinukuha niya sa 4-piece. Hindi na kami binibigyan ng anak ko ngayon. Matagal na po niyang kinukubrahan ng 4-piece, hindi na po niya binibigay niya sa anak ko. Opo. Pero, Nanay Marilyn, pinapayagan or pinapakita mo ba or pinapabisita mo rin po ba itong anak po ninyo kay Tatay Johnny? Opo, sir. Inutusan ko po, sir, pumunta siya doon sa bahay namin. Kaso po, nag-aaral po yung anak ko. Tapos, sa ngayon po, dinadala ko po siya dito sa tinurabahuan ko ngayon. Kasi hindi po tumitigil yung ama niya pumunta doon sa eskulahan ng anak ko. Nanay Marilyn, kayo po ba may anak na nitong bago mong kinakasama? Mayroon na po, sana ma'am, kaso namatay po kasi sinusumpa po niya yan. Sinusumpa? Opo. Pero... Kumbaga, partner, yung pagkamatay ng anak niya ay sinisisi dito kay Tatay Johnny. Dahil sinusumpa daw. Pero, Nanay Marilyn, matanong ko kasi... Ma'am, excuse lang po, ma'am. Sabi po nga sa akin, sabi nga, dapat lang ikaw yung namatay, hindi yung bata. Kasi masaya na sana ako pag ikaw yung namatay. Okay, so mali yung mga ganong pagsasalita, no? Pero hindi natin masisisi si tatay kasi ginawan mo ng kasalanan. Pero ganito na lang, Nanay Marilyn, no? Kasi pumapayag po kayo na yung bago nyo pong kinakasama, naiiwan po sa bahay ninyo at nag-aalaga sa anak po ninyo, samantalang kayo po yung nagtatrabaho. Bakit ito po bang bago nyong kinakasama, wala pong trabaho? May trabaho naman po, ma'am. Siyempre, hindi naman po ako umasa kasi may anak din po ako. Graduating din po ngayon. So parang nilalakasan nyo na lang po yung loob nyo na iwan dito sa bago nyong kinakasama dahil kailangan nyo magtrabaho. Opo, ma'am. Kasi kung hindi po ako magtatrabaho, wala na din po yung anak ko. Nandito nga po yung anak ko, pwede po nyo kausapin. Opo, pero bakit, Nanay, imbes na ibigay mo or ipalaga mo na lang kay Tatay Johnny itong anak po ninyo? Hindi po kasi, sir, kasi pag pumupunta po siya sa bahay, pag pumupunta siya doon sa amin, doon sa Katagbakan, kinuha niya ang anak ko, hindi na niya pinapaaral. Hindi pinapag-aral?
Opo, sa ngayon po na ano po siya, natigil po pag-aral kasi ganun nga ito yung ginagawa niya. Tapos sa tigtat po siya, no? So, maestro nila, sabi ko, sir, pwede naman siguro i-module na muna yung anak ko kasi naghahanap buhay pa naman ako dito. Okay. Pero matanong ko, Nanay Marilyn, nung nagtrabaho po kayo at iniwan niyo po itong anak niyo dito sa bago niyong kinakasama, okay naman po ba? Naaalagaan? Wala naman po kayong takot kung ano yung pwedeng gawin sa anak po ninyo? Siyempre, andun tayo sa advance mag-isip, ano? Lalaki po itong kinakasama niyo at hindi niya kadugo yung anak po ninyo. Opo. Ganito po yan, ma'am. Tuwing kinsinas, katapusan po, monitor ko po yung anak ko po kasi may service naman po yan. Tuwing hapon din, sinusundo din yung, siniservisan ko po yung anak ko. Okay. So, wala naman po kayong nabalitaan na yung anak po ninyo ay napabayaan or wala namang sinusumbong na kakaiba? Wala naman po? Wala naman po, ma'am. Ito po, kakausapin daw po kayo, ma'am. Okay. Ng anak mo? Opo. Umiiyak na rin po siya kasi hindi po siya nakapag-aral ngayon. Dahil sa papa niya. So sinasabi mo, Nanay Marilyn, ay pag sa tuwing ibinibigay mo itong anak ninyo kay Tatay Johnny, ay napapabayaan. Opo, kinuha niya yung mga bagong anak ko, pati uniform, hindi niya binabalik sa anak ko hanggang ngayon. Tapos, ako bang, hindi ko doon pinapaaral yung anak ko. Pinapaaral ko po yung mamang anak ko, hindi ko po yung pinapabayaan. Okay. So, umiiyak ka ngayon, Nanay Marilyn, dahil ayaw mo talagang ibigay itong anak po ninyo doon sa tatay kay Johnny. Kasi ma'am, umiiyak po ako, naawa po ako sa anak ko, nakatigil po siya pag-aral ngayon. Ayun. So, grade 6 na po yung anak ko, ginugulo lang po yung papa niya po, hindi naman po yung inaano nga po, hindi naman po siya bumisita doon sa bahay, kasi hindi lang niya kukunin yung anak ko. Okay. Putulin ko lang, partner. Sabi niya, katabi niya ngayon yung anak niya. Anak niya. Oo, ilang taon na nga yung anak mo, Marilyn? 11 po. 11 Opo. years old. Andyan siya? Opo. Ayan. Sige. Yung sinabi mo, Marilyn, na panggugulo dito sa anak mo, anong klaseng panggugulo? Binabalik-balikan niya po ang anak ko doon, kinukuha po niya, tapos pag kinabukasan, papasok yung anak ko, hindi na niya pinapasok. Ayun. So, meron naman palang pagkukulang itong si Tatay Johnny. Marilyn, pwedeng makausap namin yung bata? Kakausapin kita si Ma'am Sabrina. Hello po. Hi lang po, hi lang. Hello? Hello po. Okay, so nangungumusta lang kami, ano? Okay, diyan ka lang. Balik mo kay nanay. Hello, nanay? Hello po. Okay. So, pinakinggan ko lang yung boses ng anak, ano? Kasi parang tama yung iniisip mo na, tama yung sinasabi mo sa amin na itong anak po ninyo ay nasa mabuting kalagayan. Balikan natin si Tatay Johnny. Tatay Johnny. Opo, ma'am. Matagal na po yan, ma'am. Matagal na po yan. Nagre-reklamo sa barangay. Tapos, hindi na po siya iniintindi, ma'am. Tapos sabi ko, tigilan muna kasi may pinirma naman din kita. Tapos, tig-isa din tayo ng anak. Asa yung anak ko dito, anak natin, hindi ko naman pinababayaan. Pinaaral ko na po ng maayos. Opo. Pero Nanay Marilyn, yung anak nyong isa, na nandun kay Tatay Johnny, namimiss nyo din po ba? Opo, ma'am, hindi ko na po pinuntahan kasi sabi po ng asawa ko, pag pumunta po ako, doon dapat tayo po niya ako. Pero kung meron kang mensahe dito kay Tatay Johnny, ano po yun, Nanay Marilyn? Kung nakinig ka sa akin yun, sana doon ka na magtigil ka na kasi tigil na tayong anak. Hindi ko lang pinapabayaan yung anak natin. Pinapaaral ko. Tigilan mo na magpunta doon sa bahay kasi may-restore mo ng pag-aral ng anak natin. Alam mo na, graduating na ngayon. Hindi ko naman siya pinapabayaan ha. Okay. So balikan natin si Tatay Johnny, ano? Tatay Johnny, ano yung masasabi mo rin regarding dito na pag sa tuwing nasa poder mo itong anak po ninyo ay napapabayaan, especially ang kanyang pag-aaral? Ano ko lang po dyan, ako po hindi na po sa aking anak. Kinakairita ko lang po dyan,
bakit niya iniwan sa kanyang kinakasama, hindi sa akin. Okay. Okay lang kung nandyan siya sa nakasama niya yung bata, okay lang sa akin. Pero kung gano'n na wala siya, paggabi wala siya, hindi naman okay sa akin, hindi ako nagkampante. Ayan, Okay. pero Tatay Johnny, sa sinabi mo ay aminado ka na minsan napapabayaan mo itong anak mo sa tuwing nasa puder mo itong anak po ninyong 11 anyos na babae. Hindi ko na po yung pinapabayaan anak ko niya. Ayan, pero paano po ba yung sinabi ni Nanay Marilyn na sa tuwing nasa puder mo ay hindi na ito nakakapasok ng eskwelahan, especially ngayon na graduating ito sa elementarya? Hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Ayan, anak ko po yan, ayaw po niya na hindi makapasok. Nung mapunta po dyan sa ina, kung nag-iba na yung ugali, nagsasama na yung ugali ng anak ko. Kung Okay. ano-ano na lang. So sinasabi mo, Tatay, na kung magagawa-gawa lang ito ni Nanay Marilyn na napapabayaan mo itong anak po ninyo. Makaligtas sa kanyang, ginagawa sa akin. Sa pagtansya mo, Tatay, kanino talaga gusto yung bata na makasama? Sa puder po ninyo o sa puder ng nanay? Para sa akin po, sa akin sana yan. Kasi siya, ano naman kung tugod ko, pag nandyan siya, huwag niyang iiwan. Hindi yung iiwan niya yung anak ko sa kinakasawa niya. Hindi, imbis na akin, doon niya iiwan. Okay, ganito na lang, Tatay, ano? Tatay, naiintindihan po namin kayo dahil kayo po ay concerned bilang tatay dito po sa anak po ninyo, especially babae. Pero sa mata po ng batas, kayo po ay kasal, so parehas po kayong may karapatan sa mga bata. Ngayon, kung ang napag-usapan po ninyo ay tig-isa po kayong anak, ngayon, wag na, nababanggit naman po ni Nanay na hindi naman po niya napapabayaan yung bata. Wala po kami pinagkasunduan niya na. Wala po kami pinagkasunduan yung pag tig-isa kami anak, wala kami kasulatan niya kahit sa barangay. So, ang gusto niyo po mangyari, Tatay, sa inyo po yung dalawang anak? Sa akin po yung... Hindi nga po pwede. Hindi nga po pwede na sa iyo yung dalawang bata dahil kayo ay kasal. So, parehas kayo merong karapatan. Ngayon, ang tanong ko, Tatay, kung kaya niyong buhayin yung dalawang niyo pong anak na hindi niyo po mapapabayaan, pero hindi nyo kami masagot dahil ang sabi nyo nga po, meron po kayong kapansanan at hindi nyo na po kayang magtrabaho. At kung aasa lang din po kayo sa pamilya po ninyo na kaya man lang i-provide ng nanay, bakit po natin ipagkakait sa nanay yung karapatan niyang buhayin yung kanyang anak? Hindi po, inaano ko lang po dito, bakit niya itanuber sa kanyang kinakasama? Hindi, sa akin lang sana. Okay. Yun yung point. Yun yung pinopoint ni Tatay Johnny na kumbaga natatakot siya sa posibleng kumbaga natatakot ka sa posibleng mangyari dahil nasa poder ito. Siguro naman, Tatay, hindi naman po talaga yun iiwan ni Nanay sa poder ng kanyang bagong kinakasama or doon sa bahay nila kung mapapabayaan ito. So, Nanay knows best. Mothers knows best. Ngayon, ikaw naman, naiintindihan kita, Tatay, ano? Pero wag po tayong maging selfish, na ikaw lang po yung gustong maging masaya, nakasama mo yung dalawang bata, pero yung nanay ay dinudurog yung puso dahil yung kanyang anak ay wala po sa kanya. Wala na po, hindi na nga po naalala yung anak niya lalaking bunso. Hindi na alalang dalawin. Kaya nga nababanggit niya kanina, gusto niyang dalawin, kaya lang natatakot siya sa iyo dahil sabi nga niya, sinasaktan mo siya. Okay? At may pagbabanta pa, partner daw. Na... Diyos ko. Sinungaling niya po. Hindi totoo po yan. Mamatay man ako ngayon. Hindi totoo yan. Diyos ko. Wag po, Tatay. Wag niyo pong hilingin na mamatay po kayo. Paano na lang po yung anak po ninyo? Hindi, sinasabi ko lang po yung katotohanan po. Hindi po ako ganon. Okay. Naniniwala naman po kayo. Wag na kayong, Diyos ko, mamatay pa po ako. Yan. So, sige, Tatay Johnny at Nanay Marilyn, para malinawan kayo, kanina ay nakausap namin si Ma'am Gladys Gonzaga mula sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Tigaon, Kamsur. At ito ang kanyang naging tugon para sa reklamong ito. Tatay Johnny, makinig po kayo. Sa kaso pong ganito na hiwalay ang mga magulang, ano po ang tamang proseso para ma-resolve ito sa legal at child welfare aspect? Opo, sa namin po ma'am, sa end namin, sa
MSWD, once po na-receive namin yung may ganyang complaint na napapabalita na napapabayaan yung bata, na nasa side pala ng nanay, at since po marital child, yung bata, talaga pong may malaking karapatan yung tatay na maghabol sa custody ng bata. Pag ganyan po, kailangan din po muna namin mag-home visit, magkalat ng home visit doon sa side ng nanay para malaman namin, ma-assess namin kung ano yung totoo. Kasi kahit po meron kaming report na ganyan, kailangan din po natin ma-verify yung totoo sitwasyon. Kapag ganyan po, pag nalaman namin na medyo hindi okay yung bata, patatawag namin kahit po okay yung bata sa side ng nanay, kailangan po doon namin mag-conduct ng family case conference. Para doon po sa case conference, malaman din po namin kung ano yung naging underlying problem nilang mag-asawa. Yung paghihiwalay ba nila ngayon, okay lang sa kanila, may consent na ba sila ng ganon? Na ano pa ba yung mga possibilities nila na agreement kung sakaling talaga tuloy na sila maghihiwalay. Ang pinaka-consent po namin doon yung welfare ng bata. Kapag po nagkasundo sila yung sa custody ng bata, at kung halimbawa po okay naman yung bata sa nanay, na hindi naman pala totoo na iniiwan niya doon sa tatay, na okay naman siya, or kung sabihin din natin na iniiwan niya talaga yung bata doon sa stepfather, at hindi okay yung kalagayan ng bata, ma-assess din naman po namin yun. Depende po sa assessment namin. So kailangan talaga namin mag-conduct talaga ng family case conference. Doon sa family case conference po, ma'am, doon na kami magkakaroon ng agreement ng disposition sa case. So sa ngayon, hindi kayo magkakapag-discuss kung ano yung gagawin namin sa bata, kasi kailangan po muna namin ng mga initial data para maalaman namin yung totoo. Kapag kapag wala kaming solutions during the family case conference, ayaw ng nanay, gusto ng tatay, ayaw ng nanay yung mga kondisyones nila, pwede namin silang i-refer sa family court para yung korte na po ang mag-decide sa kanilang case. Ano po ang may papain ninyo kay Johnny at Marilyn para mapangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga anak habang dinadaan sa proseso ang usapin ng kustodiya? So, ang payo po sa kanilang dalawa, since issue po yun ng marital conflict, sana po yung mga mag-asawa na nag-aaway, na hindi nagkakasundo, wag nilang gamitin yung bata para maipit sa ganong sitwasyon. Kasi sa ganito po sitwasyon, yung bata po ang kawawa. Yung galit ng ama, yung galit ng nanay, minsan na ipapasa din sa bata. Pag galit sa nanay, gagawa ng kwento para makuha yung bata, yung nanay ganun din. So, parang may malapit po yung epekto sa bata. Yung nakikita niya na hindi nagkakasundo yung mga magulang, saka po yung separation ng magulang, may malaki na po yung epekto sa bata. Kung painful po yung separation sa nanay, painful po yung separation sa tatay, painful din po yun sa part ng mga bata. Yan din po sanang iniisip nila. Yung sana kung naghihiwalay sila lang ang maghihiwalay. Yung connection sa bata, huwag puputulin. Yung magiging magulang. Yun. So, napakaliwanag, partner, no? Kayo lang na mag-asawa yung maghihiwalay, pero yung connection ng mga bata hindi dapat mawala. Tama. Okay? Maliwanag. Tatay Johnny, napakinggan nyo po. Oo nga po yan. Kaya nga po, pag pumunta ka po sa lugar nila, kasi hindi naman po yung asawa ko dinagamit po dyan. At dinagamit ko po yung anak ko. Okay? Hindi na dati kong asawa, bakit mo ba habol sa kanya? Okay. Hindi naman siya yung pinupuntang ko. So, ang pinuntan nyo doon para makita mo yung anak ninyo. Hindi itong dati mong asawa. Siya kung salita na gano'n, nahabol ako sa kanya. Okay? So, hindi mo na love itong dati mong asawa, Tatay Johnny. Dahil may pagbabata, may video ako niya, may pagbabata sa akin. Pag pumunta pa doon ulit, tatakito ako. So parehas kayo may pagbabanta? Ako po may video po ako niya. Okay. Hindi ko lang po na, i-delete yan. Sandali lang, Tatay Johnny, sino yung nagbanta? Itong si Marilyn or itong bago niyang kinakasama? Dati kong asawa si Marilyn. Okay. So, takot din kayo, Tatay, dito kay Marilyn na baka talaga tagain kayo? Oo nga. Oo. Takot din po kasi malilit pa yung anak ko eh.
Okay. So ngayon naiintindihan ka namin, tatay. Gusto mo lang talagang masigurado yung safety po ng anak ninyo. Opo. Okay. Kung wala sa poder mo itong anak mo, nasa nanay, okay lang. Basta make it sure na nasa safe ito. Tama? Opo. Okay. Kung matutulog tuwing gabi yung kinakasama niya, so, hindi ako magkapante. Naiintindihan ko, partner. Kasi, syempre, yung tatay, iniisip niya babae yung anak niya. Ang naiiwan doon, yung kinakasama ng nanay niya. Kahit anong gawin mo, magkaiba yung dugo niyan Nanay Marilyn! Ang sabi nga ni Pukan, nung kapatid, sabi ng anak ko, sinasaktan daw po dyan sa lugar ng kinakasama niya. Okay. Sige po, Tatay Johnny, sabi na, makinig po kayo, Tatay Johnny, sabi ng DSWD ay merong gagawing assessment para yung reklamo po ninyo ay malaman natin kung talagang yung safety ng anak po yung ninyo. Yung veracity ng reklamo po ninyo ay kung talagang totoo o hindi. Nanay Marilyn! Nanay! Excuse po, ma'am. Ganito po nangyari, ma'am. Wait lang po, Nanay Marilyn. Ganito na lang po yung gawin po ninyo para matapos na po itong reklamo ni Tatay Johnny dahil naiintindihan po namin siya, Siya po ay tatay ng anak po ninyo. Wala po siyang pakialam na sa inyo. Ang iniisip niya lang po, yung kapakanan ng anak po ninyong babae na naiiwan po doon sa poder ng kinakasama nyo po na hindi naman po kadugo ng anak po ninyo. Now, nanay, kung naiintindihan nyo po ang sinasabi ko, kung kayo po ay talaga pong may pagmalasakit or natatakot din, marami pong kasi mga kaso. Ganito po yan, ma'am. Ganito po yun, Nanay Marilyn. Hindi ko po kailangan marinig yung rason po ninyo. Ang gusto ko lang po maintindihan nyo, yung binabanggit ko, na ang iniisip po ni tatay ay yung safety ng anak ninyo. Hihintayin mo pa ba na may mangyari sa anak mo? Tapos magsasabi na, ay, tama pala yung dati kong asawa. Wala naman po yan, ma'am. Ganito yan, ma'am. Kung nag-alala po siya sa anak niya, alam niyo po, ma'am. Dito po ako sa Naga dati nagtatrabaho. Iniwan ko po sa iyo yung dalawang anak. Akalain ko bang ihinapid lang niya doon sa bahay ng kinakasama ko ngayon. Iniwan niya yung dalawang anak ko. Wala siyang pakialam kung anong mangyari o anong mapapahamak yung dalawang anak ko doon. Kasi wala ako doon sa bahay. Hinapid niya mismo doon sa kinakasama ko ngayon. Hindi ko naman alam na hinapid niya bandang mga alas 3 ata yun, tapos tumawag yung kinakasama ko dito, hinatid daw niya yung dalawang anak ko doon, iniwan doon sa bahay nila. So parang hindi po kayo naniniwala na ito pong si Tatay Johnny ay natatakot o nagmamalasakit sa anak ninyo? Kasi ma'am, patagal na po kami nag-uusap dyan, ma'am. Wala na po naniniwala dito sa barangay kahit saan-saan na po siya pumupunta ng pinag-usapan namin. Sabi ko naman sa kanya, tumigil na siya kasi yung anak ko naman, hindi ko naman po yan, ma'am, pinapabayaan. Okay, Nanay Marilyn, ganito na lang, naniniwala naman po kami na hindi nyo po pinapabayaan yung anak ninyo. Kaya lang, ganito na lang po yung gawin nyo. Baka meron po kayong malapit na kapamilya na pwede nyo pong iwanan yung anak po ninyo doon sa bahay ninyo. Well, kung naandun po yung kinakasama nyo, okay lang. Pero kung meron po kayong kapamilya na pwede pong makasama ng anak nyo habang naandun po, nagtatrabaho po kayo, naiwan nyo po yung anak nyo sa kinakasama. For the meantime, para po yung isip ni Tatay Johnny ay, kumbaga, maalis itong kanyang iniisip, kanyang alalahanin at pangamba. Ako po, ma'am, wala po akong kapamilya dito sa Bicol, taga Mindanao po ako, kaya po inaabuso niya po ako niyan. Kasi po mo sa akin, kahit kapatayin niya ako, wala daw akong pamilya dito, sabi mo sa akin. Ayun. So parang merong pagbabanta talaga, partner, dahil nag-iisa itong si Nanay Marilyn. Binabanta po yun sa akin, kaso hindi lang ako umiinig, inaantay ko na lang, kung gusto niyang patayin, hindi patayin na lang po niya ako, kasi wala naman po akong pamilya dito, taga Mindanao po ako. Okay. Nanay Marilyn, ganito na lang po, alam ko po yung pagmamahal nyo po sa anak po ninyo ay naandyan. Kaya lang kailangan yung magtrabaho. Kaya nahahati po yung desisyon nyo. Pero ganito na lang po, sasamahan po namin, kayo pong mag-asawa, sasamahan po ng aming team para po mag-usap po kayo. Para once and for all, meron po kayong pag-uusap. Sa harap po yan ng Municipal Social Welfare and Development Office. Okay po sa inyo? Nanay, okay po sa inyo? Okay naman po.
Okay. Okay. Kung meron kang mensahe dito kay Tatay Johnny, ano po yon? Sana po tigil-tigilan naman po niyang niya sa anak ko kasi na-stop yung pag-aaral ng anak ko ngayon. Okay. Si Tatay Johnny na andyan din. Tatay Johnny, baka may gusto ka pang sabihin sa dati mong asawa? Ang masabi ko lang po, hindi ko pinipiguran yung anak ko mag-aaral. Ngayon po, pumunta ako doon sa Manila ng linggo. Ngayon, inutusan mo yung mama ko po. Okay. Tatay Johnny, wag na po tayong humaba pa, no? Ganito na lang po yung gawin po ninyong mag-asawa. Dahil pares naman po kayo, mahal nyo yung isa't isang, yung mga anak nyo, hindi na yung isa't isa, no? Yung mga anak nyo, mahal nyo, di ba? So, ang gawin nyo na lang po, pag-usapan nyo kung ano yung ikakabuti ng anak ninyo. Ang isipin nyo yung welfare ng anak nyo, yung relasyon nyo sa isa't isa, okay na yan. Diba? Move on na kayo. Pero ang pinaka-importante ngayon, yung kapakanan ng anak ninyo, tatay at nanay Marilyn, okay? Hindi niya ako papayag na iiwan niya yan dyan. Kaya nga, mag-uusap po kayo sa harap ng MSWDO. Okay, tatay? Aba. Okay. Ayan. Basta ang point lang ni Tatay Johnny ay yung kasiguruhan na nasa safety yung anak niya. At sana naman itong si Nanay Marilyn ay gumawa na lang si Nanay paraan. Marilyn ng paraan para itong ikinatatakot or ikinakabahala ni Tatay Johnny ay matapos na. Yan. Okay. Eto naman, partner, dumako naman tayo sa good news. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong na isinasagawa ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan dito sa Bicol Region. Kapon ay pinangunahan ng Ako Bicol Party List ang pamamahagi ng laptop sa mga estudyante mula sa iba't ibang distrito sa Albay. Kung ano ang naging kaganapan, panoorin po natin ito. Well, ever since, that's the core advocacy of Ako Bicol Party List, education and the health sectors. These are the advocacies of Ako Bicol na patuloy nating ginagawa at gagawin natin upang maitaguyod natin yung kaunlaran ng ating Mayor Bicol. Makakatulong to sa bawat estudyante na recipient ngayon in furtherance with their study. In this digital age, meron dapat silang tool and that tool is a computer or a laptop na kung saan makakatulong sa kanilang pag-aaral and all the research. Congratulations to the 75 qualified students who benefited from this program. Sana magamit talaga nila sa pagtataguyod ng kanilang pag-aaral. We aim to bridge the digital divide and promote equal access and opportunities para walang maiiwan na learner, walang maiiwan na educator, walang maiiwan na school, walang maiiwan na community. Sabay-sabay tayong gagamit ng digital tools. On behalf sa Municipality of Rapurapo, nais kong pasalamatan yung DICT and Ako Bicol Party List sa panginginutan nila Kong Saldico and Kong Pido Garbin and Kong Attorney Jan Chan sa effort na matawan ng laptop ang mga student namin from Rapurapo. Malaking bagay yon sa especially pagpalakasin yung digital literacy namin ng mga estudyante natin sa Rapurapo. Ako po pala si Jeric Cibriantes, 14 years old, taga San Vicente, Tabaco City. Nag-aaral po ako sa Tabaco National High School. Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po sa akin. Malaking suporta na po ito para mas mapadali ko po ang pag-aaral ko kasi may access na po na gagamitin ako para mapabilis ko po yung pag-aaral. Ako po si Elijah Christopher Hasareno. I'm 23 years old and taga-Cabangan, Legazpi City. Sobrang sobrang excited and masaya kasi syempre sa medyo matagal rin na naghintay and talagang magagamit ko rin kasi siya.
hindi lang sa school and sa magiging work ko. So sobrang magiging parang magiging laking tulong siya sa akin sa mga susunod pang chapter ng buhay ko. Thank you so much dahil binigyan niyo kami ng opportunity na magkaroon ng laptop, especially sa Ako Bicol kasi hindi na namin ito kayang bilhin, especially doon sa training ma'am. Super magagamit mo yan, especially future teacher kami. Ayan partner, napakaswerte itong 97 qualified students na nakatanggap ng bagong laptop. At ito pa partner nila ang DICT Bicol at plano rin nila na malagyan ng Wi-Fi. Itong 50 na school sa elementary. 75 pala partner, 75 yung student. Qualified student. Oo. Pero yung plano nila na malagyan ng Wi-Fi, itong 50 schools. Ayun. Elementary at high school. The best talagang Ako Bicol Party List at ang DICT. Kumbaga especially yung mga school na wala talagang signal. Makatulong hindi lang sa mga student. Alam mo ngayong panahon talaga partner, kailangan ng mga student na meron silang gadget na nagagamit. Tama. 'Di ba? So malaking tulong ito na binigay ng Ako Bicol at ng DICT para naman hindi sila yung nale-left behind. 'Di ba? Ito ay mga qualified at deserving student. Kumbaga sinasabi na nasa modernong teknolohiya na. Opo. Yan mga ka-aksyon, maraming salamat sa Ako Bicol Party List at sa DICT. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang na nagkaroon ng bukol sa gallbladder, ating tutulungan or ating tutugunan ang pangangailangang medikal. Dahil dyan, magbabalik ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining Tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa tabang medikal. Kasama natin ngayon sa ating studio si Ronilio Villamor mula sa Masbate City. Ang kanya kasing problema ay ang hospital bill ng kanyang ina na si Carolina Villamor na nagkaroon ng bukol sa gallbladder at thyroid. Ayan, kasama natin ngayon si Ronilio. Magandang hapon po. Opo. Kumusta yung kalagayan ngayon ng... ikaw, kumusta ka muna ngayon? Ito po ay sa gayon po naghahanap po ng malalapitang tulong at wala rin ho kami ngayon. Okay. So, paano nagkaroon ngayon ng ganitong uri ng sakit? Etong kanyang nanay. Oo, si nanay. Ano pangalan ni nanay? Carolina. Okay. Nagkaroon po ng sakit yung mama ko po dahil sa paratihong magang paglalaba. Kasi labandera ho yung nanay ko. Maaga hong naglalaba, nagsisimula ho ng alas 5, gayaan. Tapos halos kape lang ho yung almusal. Tapos inaabutan ho siya ng alas 2 ng hapon. Doon pa lang ho makakakain ng pananghalian. So, ibig sabihin yung nanay nyo ay napakasipag. Opo, sobra ho. So, pagkagising sa umaga, kayod agad, kahit wala pang laman yung tiyan, trabaho na. Opo. Okay. Ilan ba kayong magkakapatid? 6 po. 6. Okay. So, si tatay, ano yung trabaho? Yung tatay ko naman ho, ganun din ho, construction din ho. Extra lang din. Pa-extra. Opo. So, kailan nyo nalaman na meron ng ganitong uri ng sakit si nanay? Nalaman ho namin nung March po, last week po ng March. Kasi ho, doon po kasi na-hospital po kasi ng nanay ko doon sa may Tikaw Hospital po. Ni-repair ho kami dito kasi wala naman ho doong kung ano-ano hong laboratory. Ayun po, dito po sa may hospital po, dito sa may BRTTH po, yung sabi po sa amin, kailangan daw ho ng mga laboratory. Yun po, doon po namin nalaman na may ganun po siya. May ganun. So, ibig sabihin, habang ito ay nagtatrabaho, ay meron na itong iniinda, itong nanay po ninyo. Opo, meron na ho. Hindi lang ho sinasabi kasi baka mag-alala kami, ganun po. Bilang isang anak, nung nalaman mo na meron na palang iniinda itong nanay mo, ano yung naramdaman mo? Nandun kasi ho, nang nagkasakit ho yung nanay ko, nandun din ho kasi ako sa Maynila. Kahit ho, ganun lang yung trabaho ko, paunti-unti ho akong nagbibigay. Tapos nang nalaman ko hong malala na ho, napagdesisyonan ko na rin hong umuwi at makatulong din po sa pagbabantay ng nanay ko nandito sa hospital. Kayo ba ay wala pang asawa at mga anak? Ako po ngayon sa kasalukuyan ay meron na ho akong sariling pamilya. Okay, pero mas ginusto mong umuwi dito. Opo. Pero kasama yung pamilya mo? Opo, nandun po naman sa sa amin sa lugar namin yung asawa ko. Anong umuwi ka saka ka nagkaroon ng pamilya at dito mo nakilala? Opo. So siguro destiny dalawang bagay yung rason. Umuwi ka para maalagaan yung nanay at the same time mahanap mo yung iyong magiging asawa. Yan. Diba? Meron na kayong anak? Opo. Meron na po. Ilan yung anak niyo? Isa lang po. Isa. Ayaw mo nang dagdagan? Wag na po muna. Ayan, wag nyo na. Pero nung na-hospital po itong nanay nyo, meron ng improvement dito sa... Ngayon po, parang wala na po. At kasi po, sabi po ng doktor dito sa BRT, re-refer daw ho kami papuntang Maynila at hindi po talaga kaya. Hindi na kaya. Tapos yung inaalala nyo, ito naman na hospital B, nasa magkano na po ito? 189,000. 189,000. Okay. So, ibig sabihin, malala na yung sitwasyon ng nanay? Opo, malala na ho talaga. Okay. So, kahit nasa ospital, ang binabanggit ng doktor, kailangan daw pong i-transfer ng Manila. Opo. Pero pumunta ka dito dahil yung alalahanin mo sa hospital bill. Opo. Okay. Yung alalahanin 189,000. Okay. Sige, partner. So, makinig ka, at para sa iyong alalahanin, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB.
Yes po, good afternoon. Apo, Ma'am LB, ano po yung maaring tulong na maibigay po natin para kay Nanay Carolina? Taga saan ba si Nanay? Masbate. Okay. Ganito po, insist nga Masbate naman si Nanay Carolina. Huwag po siya mag-alala kasi meron po tayong katuwang sa pagturo sa kanilang hospital bill. Nandito po yung coordinator ni Governor ko, ni Congressman ko. Natulong po natin sila para matulungan sa kanilang hospital bill para po wala silang babayaran. Ayun. So, pero lubos-lubosin na natin, Ma'am LB, ano? Dahil narinig niya na gagawin yung lahat. Makikipagtulungan po kayo kay Governor ko sa staff para walang babayaran. Pero, sigurado na po ba na lalabas po sila ng ospital na wala po silang babayaran? Opo naman. Ayun. Wala tayong pinapangako na hindi natin kayang ibigay. Ayun. So, tingnan mo, partner, nakangiti nga itong si, ano nga yung pangalan mo ulit? Ronelo. Ayan. So, Ronelo. Okay? Kung meron kang mensahe kay Ma'am LB at sa Ako Bicol, ano po yun? Ma'am LB at sa Ako Bicol po, maraming salamat po at nabawasan po yung aming iniisip na problema. Maraming salamat po. Tama yung binabanggit niya, partner, na nabawasan, kahit pa paano nabawasan. Kasi, pag alis nila ng ospital, meron pa rin silang iisipin, pero yun ay yung pagdadala kay nanay. Pero ang importante, yung iiwanan nyo dito, solve na. Apo. So, ang panalangin na lang natin ay sana gumaling na itong si Nanay Carolina. Yan, Ma'am LB, ano lang po yung mensahe mo dito kay Ronel? Huwag po tayo mawawala ng pag-asa, Sir Ronel. Ang Panginoon naman po ay lagi handang tumulong sa atin. Magdasal lang po tayo at maniwala sa Kanya. Lahat po yan ibibigay natin. Ibibigay niya sa atin. Ayun. Just pray and trust God. Lahat po ng problema may solusyon. Tama. Nandito po kami para tulungan ka. Ayan. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Ornel, ano yung pakiramdam mo ngayon? Gumaan-gaan ako at nabawasan na rin ho yung iniisip na problema at mga bayaran. Ayun din po. Opo. Ayan. May mensahe kayo para kay Nanay Carolina? Mama, pagaling ka, nandito lang ako. Gagawin ko lahat ng magagawa ko para gumaling ka. Ayan. I love you. At ito, partner, may I love you. May I love you. Ayan. Maliban dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List, ay tanggapin nyo rin po ito na handog na tulong ng aming program, itong 10 kilong bigas at itong Kabaro Coffee na gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng masa. Ayan. So, maraming salamat sa iyo, Ronel. At maraming salamat po. Maging matatag lang, ano? Kasi, syempre, isa po kayo sa hinuhugutan ng lakas ng nanay ninyo. Apo. Maraming salamat po. Yon. Isa na namang kababayan natin, partner, ang ating natulungan sa paraan ng Ako Bicol Party List. At yan ang mga problema ng binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi.
At isa pang good news mga ka-aksyon, 77 days na lang at papalapit na ang Pasko. Ayan, advance Merry Christmas mga ka-aksyon. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.